Gandang hapon po. Late tayo ng 1 minute. Dami inaasikaso eh. Alright, today we deal with definition ng philosophy. Pinadala ko kanina. Hopefully nakita nyo. Alright. Check nga natin. Nakita nyo ba? Gandang hapon po. Late tayo ng 1 minute. Dami inaasikaso eh. Alright. Excuse me. Okay, did you see this? Definition of philosophy. That's our topic for today. Ito po yan. Definition of the term philosophy. Yan. Pero mamaya na muna yan. Attendance muna tayo. Responsibility natin sa bayan, i-reciprocate yung kabaitan ng bayan sa atin. Ayan yung ating attendance check for today. Hope you see it. Okay? Yan po. Ginagastosan tayo ng bayan ay huwag naman maaksaya. Sayang eh. Maraming kababayan ang naghihirap ngayon. Alright. Presuming nag-check kayo yan, tayo ay magre-review. Do you remember this? Alright, do you remember that? Okay. Wait. Dito natin daanin para mas maganda yung screen natin. Alright, mas malaki. See, tingnan natin dito. Yan, better. Wider, huh? Mas maliwanag. So, hopefully, makahabol ng mga kaklase nyo, pero simulan na natin kasi mahaba usapan natin eh. Alright? Simulan natin. Do you remember ito? By the way, can you hear me? Wait. Let's just make sure. Okay, you hear me. That's good. Okay. Last time na nag-uusap tayo, sabi nga natin, merong tectonic plate movement dito. Dahil doon sa tectonic plate movement dito, alright, yung Europe umakyat, yung Africa bumaba. Excuse me. Dahil dyan, nagkaroon ng very unique formation dito ng geological events. And so one, naging martial ang society ng mga Greeks. Alright. Two, naging maritime ang kanilang kultura. Alright. Naging maritime. Okay? Now, nagkataon naman na may mga negosyante rito na namamasyal. Bakit? Kasi may sibilisasyon dito. Merong sibilisasyon dyan. Dito, may mga negosyanteng namamasyal din. Bakit? Meron ding sibilisasyon dito. Same here. Okay? Dito yung Egyptian, dito yung Persian. Alright? Dahil dyan, nagkaroon ng trading center dito, yung sibilisasyon ng mga Minoan sa Knossos. Ano ang sabi natin? Noong ancient times, lahat sila ay mga authoritarians ang mga regime. Solomonic ang kanilang mga rulers. Alright, the law of the rulers, the word of the rulers ay the law.
including dito sa Crete. Kaso, ano nga ang kwento natin? May vulkan pala rito. Tapos pumutok. Sobrang lakas ng putok ng vulkan. Sabi nga natin, umabot sa China yung excuse me, volcanic ash. Sa madalit sabi, ano nangyari? Sa madalit sabi, doon sa Greece ay yung ugali ng mga Greek na one, ano yung ugali ng mga Greek? Martial ang society nila. Ano pa? Two, sila ay maritime ang kanilang kultura. And nadagdagan. Ano yung pangatlo? Pangatlo, sila ay naging liberal ang religion. Alright, naging liberal ang religion. Bukod tangi. Alright, now, yung mga negosyo naman, hindi nawala. Yung mga negosyante, nandyan pa rin. And naghanap na alternative, ang nakita nilang alternative, ito, Athens. At, napaliwanag na natin, dun sa mga pangyayari, sa Athens, nauso ang democracy, salamat kay Solon. Alright, salamat kay Solon. At saka kay Cleisthenes. Yan si Solon at si Cleisthenes, yung mga ginawa nila, yan ang nagbigay ng demokrasya sa Greece. Democracy that is very similar to our democracy right now. Now, dahil sa democracy, nagkaroon ng highlighting ng nagkaroon ng highlighting ng reasoning. So, ang mga Greeks, hindi lamang sa sila ay martial ang society, hindi lamang sila ay maritime ang kultura, hindi lamang sa sila ay liberal, nahilig sila sa reasoning. Bakit? Kasi mahilig sa debate. Bakit? Kasi pag may demokrasya, may debate lagi. Pag may debate lagi, may emphasis sa reasoning. Alright? Mahilig sa debate. And dahil dyan, ano nangyari? Yung kanilang mga ideas, mas humusay. Nagkaroon ng synergy of ideas. Naging very creative sila sa culture at saka technologically. Alright? Nagkaroon ng synergy ang mga ideas nila. Alright? Nagkataon naman na sila ay inaway nga ng Persya at dahil nga sa kanilang demokrasya and so many advantages, nanalo. At nung nanalo sila, the effect is this entire region ay na-impluwensya ng mga Greeks. This entire region na-impluwensya ng mga Greeks. Now, focus your attention on Athens, di ba? Anong sabi natin sa Athens? Yung mga tao, ang idol nila, yung mga negosyante. Hindi naman sa nawala, pero nabawasan ang hilig nila sa pagiging martial ang society. Imbis na nagpapatayan, ang kanilang mindset, gusto nila, sige, debate na lang tayo. Pagalingan na lang tayo sa reasoning. Yan. So, given all this, may tanong ako. Ano yung tanong ko? Ang tanong ko, saan pinakang dynamic ang development ng English language? English. Di sa England, kaya nga English di ba? Alright. So far, so good. Tingnan ko lang ha, kung may mga comments kayo. May mga comments ba kayo? Okay. Rinig nyo naman ako. Buti na lang. Salamat. Alright? Sige. Sabihin nyo sa akin, pag hindi nyo ako madinig kasi itong aking monitor dito, ang bagal Okay. Balik tayo dito. May tanong ako. Saan pinaka-dynamic ang development ng English language? Di sa England. Bakit ko tinanong? Wala lang. Gusto ko magkwento Bago tayo magpatuloy, baka nandyan na yung mga kaklase nyo 19. Pwede na yan. Isa lang ang absent. Kaya absent yan gawa ng may COVID daw yung tatay
Kawawa naman. O yung mga relihiyoso sa inyo, pagdasal ninyo ha, kawawa naman yung tatay niya. Ngayon, tayo muna ay mag-mentimeter. Alright? Mentimeter muna tayo ha. Balik tayo sa usapan. Alright? Mentimeter. Okay, nasaan na yung mentimeter natin? Dito. Yan, mentimeter. Okay, sandali lang po. Okay, yan, post na natin. Para yung mga ibang pinag-usapan natin hindi makalimutan. And then, ililink natin yung pinag-usapan last time sa ating conclusions mamaya. Kaya tayo mag-mentimeter. Alright? Yan yung link ha. Kita nyo? And kung ayaw nyo yung link, or kung hindi effective yung link, ito yung ito yung course code. Yung mentimeter code. Alright? Ito yung mentimeter code. Ilagay natin sa sa comment. Alright, yan ha, mentimeter code. Kita nyo sa ilalim ha. Yan, kita nyo na. Okay. So, punta kayo din sa presentation ko. Yan. Magtatanungan ulit tayo. Yung mga tanong naman, familiar na sa inyo Tatanong ko lang ulit kasi wala na akong maikwento Kaya ito na lang. Hindi ko kaya yung style ni Duterte na maraming kwento No? Kwento ng patay na kabayo. Ano ba yun? Kwento ng nawalang yan yung anyway. Saka na natin pag-usapan yan. Philosophies as mental models. Sa panahon namin, ang tawag namin philosophy Sa panahon ninyo, ang tawag ninyo mental model Pero more or less, pareho naman ang ibig sabihin. Alright? Yung inyong konsepto ng henerasyon ninyo ng mental model, yan ay epekto ng information, communication technology. Ang bagal naman, ba't 8 pa lang? Ang tagal. Sige. First slide tayo first slide. Di ba, kahit 8 pa lang kayo. First slide ng mentimeter, ito. Sagutin nyo. When two individuals look at the sun, very familiar, di ba? One an astronomer, another someone ignorant of science, do they see the same thing? Gusto lang nating malaman kung ano ba yung nasa isip ng mga kaklase ninyo. Alright? Alam nyo na yung sagot ninyo. Ako, alam ko yung sagot ko. Ano yung mga kaklase ninyo, mga barkada ninyo, di ba? Ay puro yes, but, yes, but, they interpret differently. Sige na nga. Yan. Uy, dumadami Alright, parang sinabi niyo, oo, pero hindi. Hindi pala. Parang sinabi niyo na medyo oo. Yan. Pagka kayo may nililigawan at ang sinagot sa inyo ay medyo oo, ano kaya ang pakaramdam niyo, Will you be my fiancé? Tapos ang sagot sa iyo, medyo oo. Kawawa ka naman, Excuse me. Ang lamig-lamig dito sa kwarto ko. Alright. 14. And all of you are saying the same thing. Okay, sige. Bahala kayo sa buhay nyo. Next slide. Do parallel lines intersect? Do parallel. Parang tinanong pa, Ba't pa ako nagtanong? Di ba kaya nga parallel line hindi yan mag-i-intersect. Tama ba? Parang napaka-obvious naman yan. Diba? Ba't ko itinanong? Wala. Sabi ko nga sa inyo, aba, may sumagot. Yes and no. Allah, yes and no. Sino kaya itong mga ito? Baka kung saan lupalop ng mundo nang galing Ano mga pinagsasabi nyo? Yes and no. Parang sinabi nyo, matangkad, pero pandak. Malaki, pero maliit. Oo, pero hindi. Kayo naman.
Sige na, dumadami. Mga outliers natin, 3. Pero in general, yung siyam, yan ang paniwala niyo. Yung iba naiwanan na. Nandun pa sa unang slide. Kawawa naman yung iba nating kasama kasi mabagal ang kanilang signal eh. Ako nga, na-disgrasya ako nung last meeting eh. Yung sumunod na lecture ko na-disgrasya ng nawalan ako ng signal. Dito nandito ako sa UP. Kawawa naman yung klase ko na yun. Alright, let's move on. So, may outlier tayo 3, pero in general, siyam. May sabi, hindi. Kayo naman nagbibiro pa. Alright, next question. Walang masama when people see the same world differently. Anong tingin niyo? When people see the same world differently, there's nothing wrong with it. Yes, walang masama. Ganyan din ako mag-isip dati. Tapos pumasok ako ng UP. Nung pumasok ako ng UP, kung ano-ano nangyari sa akin naging bastos. Bago ako pumasok ng UP, never ako nagsasabi ng P-word. Pagdating, hindi pala. Doon pala sa amin, malimit din ako magsabi ng P-word. Pero, naging mas bastos ako dito sa UP. Alright, everybody is saying, 8 of so many of you are saying, nothing wrong when people see the same world differently. Nandyan na naman yung ating yes and no. Oo, pero hindi. Sige lang nga. Humahabol. Oo, pero siyempre naman, naiintindihan ko, mag-asawa kayo. Pagkatapos you see the world differently, anong palagay ninyo? Masaya ba yun? O kaya ikaw, tatay, yung isa anak, yung tatay at anak, magkaiba ng tingin sa mundo, suntukan na lang kayong dalawa. Parang, oo. So, naiintindihan ko, kaya yes and no, sige na nga, pagbigyan na. Alright? Ngayon, yan na yung last slide natin. Hinihintay lang na natin yung mga kaklase nyo 18 kayo, pero out of you 18, ang pumasok lang sa Mentimeter ilan? 14. Ang ibig sabihin, yung 4 nanonood lamang ng Facebook. Okay lang yan. Hindi pala Facebook. Wala pala tayong Facebook ngayon Nanonood lamang sa YouTube. Okay lang yan kung nagtitipid kayo, okay naman. Walang masama sa magtipid. Alright? Miss Fernandez, okay lamang na di mag-Mentimeter. Yan. Alright? Walang masama. Alright? Sige. Demokrasya nga tayo Yun nga ang kitang-kita nating advantage Demokrasya. Ayan. Balik tayo sa usapang demokrasya. Alright? Ano nangyari? Dahil sa demokrasya, na sentro ang kataas-taasang kagalang-galangang katipunan ng mga Greek saan? Sa Athens. Alright? Natatandaan yan, di ba? Nasentro dyan. Dahil nanalo sila laban sa mga Persians, without declaring itself an empire, nagkaroon ng Athenian Empire over here. Kaso, may kaso. Yung dating lumang empire ng Persia ay influential pa rin, at least intellectually and culturally dito. At yung lumang sibilisasyon ng Egypt ay intellectually and culturally ay influential pa rin dito. Anong kinalaman yan sa usapan natin? Di ba may tanong ako? Ang tanong ko, saan naging dynamic at mahusay ang development ng English language? Di sa England. Anong ibig sabihin ngayon yan? Sa England, kasi English Kaya lang, ito nangyari. Nung nadiscover ang Amerika, and promised land ng Amerika, at totoo naman, napakalawak niya at kukunti lang ang tao, maraming pwedeng puntahan, ay lahat ng mga Europeans na enganyong pumunta, lahat ng mga bansa sa Europe na engganyo ang mga tao na pumunta sa Amerika. And dahil dyan, yung pinakamalaking traffic ng human beings ay nangyari for a long time,
Europe and the Americas. Yung traffic na yan meant na iba-ibang kultura, iba-ibang tradisyon, iba-ibang intellectual endeavors ay dala-dala nila doon sa Amerika. Kaya for a while, naalis ang dynamic development na English away from England, naging more dynamic saan? More dynamic sa Chicago, more dynamic sa Boston, more dynamic sa New York, more dynamic sa Philadelphia. Saan yan? Sa eastern coast ng United States, kung saan galing ang Celtics na natalo naman sa basketball kamakailan lamang. Alright? So, yung East Coast na United States, more dynamic. Dahil nga doon sa human traffic. Ngayon, hindi na. Hindi na sa England ang dynamic development ng English, hindi na sa East Coast ng United States. Nasaan ngayon? Nasa places like Seattle, kung saan nandun yung di nandun ang Microsoft, nagpunta ako doon, naku, kaganda. And then, nandun din ang Amazon, at nandun naman sa San Francisco. Anong nandun? Yung Silicon Valley, impressive. At nandun din sa Los Angeles yung Hollywood, siyempre. At nandun din, south of Los Angeles, doon sa Stanford, nandun ang Google. Anong ibig sabihin yan? Kasi between East Asia, kasama Pilipinas, East Asia, meaning to say China, Philippines, Japan, South Korea, Hong Kong, Taiwan, Singapore, Malaysia, pati yung India kasama, ay malaking traffic, human traffic between Asia and the west coast of the United States. Kaya nandoon ang development ng English. Anong kinalaman dito sa usapan natin? Tingin kayo din ha, sa ating sharing. Teka, tanggalin muna natin to. Papalakihin ko yung screen para mas maganda. Alright. Share audio. Dito tayo. Mas malaking screen. Yan. Di ba? Mas malaki yan? Hopefully. Ang area na ito kung saan nag-overlap ang Old World ng Persia at ang Old World ng Egypt together with the New World ng democratic world ng Greece. Yan ang naging most dynamic place not only in Europe but in all of the world. Alright? Now, focus your attention. By the way, isama natin to. Focus your attention here. Diyan, dynamic nga ito, sabi natin, itong area na to, dynamic yan. Diyan ang galing si Thales. Diyan ang galing si Thales. Alright? Sino ba si Thales? Si Thales ay ano ba yun? Ito. Yan. In fact, sobrang sikat ni Thales, yung kanyang bust, yung kanyang rebulto, nagkalat sa buong Europe. Kasi he was the most famous individual in his time. Parang kumbaga ngayon, si Einstein. Alright? Or parang kumbaga ngayon, hindi na pala si Einstein na sikat. Parang BTS. Yan. So, sikat na sikat siya. Yan siya. He lived around 620 BC to around 546 BC. Siya ang, teka muna hindi nyo kita papakita ko sa inyo. Nawala sa isip ko. Mahirap na walang assistant. Hindi na bale. Masasanay din ako niyan. Alright. Ito si Thales. Ayan. Kita nyo? Alright, better. Si Thales, sabi ko nga sa inyo, sikat nung time niya. He lived around 620 BC to around 546 BC. Siya ang, alright, balik tayo sa screen natin dito. Si Thales ang inventor ng philosophy. Alright, siya ang inventor ng philosophy.
Literally. Alright, papaano ba naimbento ang philosophy? Yun ang tanong. Focus kayo rito. Eto si Thales, Greek. Mahilig sa democracy, lumaki sa demokrasya. Dito, kung saan siya namalagi, alright? Saan siya namalagi? Diyan. Gandahan natin para mas kita. Ito na lang. Alright, si Thales, yan, dito siya namalagi. Yan. Kung saan nagtatagpo ang lumang sibilisasyon ng Persya at ang bagong sibilisasyon ng Greece. Natutunan ni Thales yung mathematics ng mga Persians at saka ng mga Egyptians. Natutunan ni Thales yung calendar making ng mga Persians at Egyptians. Alright? Bakit importante? Alam nyo kasi, noong unang panahon, ito nga ang mga tao noong unang panahon ay mga wag lang mo magagalit, ay mga tanga. Uto-uto. Yung mga matatalino, natutong mag-imbento ng mathematics. Thousands of years before the time of Thales. Kaya nga nakagawa na ng ziggurats ang mga Persians at saka ng pyramids yung mga Egyptians. Now, with their mathematics, nakaimbento sila ng kalendaryo. Pero yung mathematics at kalendaryo nila, sikreto. Bakit? Pag ikaw may mathematics, may kalendaryo ka. Pag ikaw may kalendaryo ka, malalaman mo kailan may buwan, kailan walang buwan. Malalaman mo kailan may high tide, kailan may low tide. Lalo na importante yan sa Nile River. Malalaman mo kung kailan dadating ang season ng tag-ulan at season ng walang tag-ulan. Therefore, kontrolado mo in a way yung kailan dapat magtatanim at kailan magha-harvest. Dahil nga yung mga tanga hindi alam, magtatanong sila doon sa may alam. Yun namang may alam, ini-impress nila sa mga tanga, pardon the expression, na sila ay mga anak ng Diyos o mga sugo ng Diyos. Yung kanilang sikreto, anong kanilang sikreto? Yan nga mathematics sa kalendaryo ay sikreto. Kasi yan naman ang pamamaraan talagang tunay, kaya nila alam yung alam nila. Alright? Ang impression, kausap nila ang mga Diyos. O sila nga ay mga Diyos nga. Kasi alam nila kailan may dadating na ulan, kailan wala. Ayan. Alright? So, for a long time, ang pwede lamang gumamit ng mathematics and calendar ay yung chosen people. Merong chosen people. Parang si Harry Potter. Alright? Chosen people. Familiar sa inyo yung expression? Alright? Itong area na ito, kung saan nandyan yung mga, alam na, kung ano-anong mga lintris na religion na yan, usong-uso yan Chosen people, the one. Alright? But that's true all over the world actually. Lahat ng mga emperor, yan ang claim nila Now, ang pwede lamang maghawak ng mga ebidensya ng mathematics at kalendaryo, yung mga pwedeng pumunta sa tabernacle. Sounds familiar? Alright. Kaso, ibang ugali nito si Thales Balik tayo dito. Kaso, yung mga Greeks, sanay sa demokrasya. Alright? Pag may demokrasya, naha-highlight ang debate. Alright? 2, naha-highlight dahil nagdidebate yung reasoning. 3, dahil nga na-highlight ang reasoning at may debate, you get to see the best side of the ideas and you do away with them, you improve, and you get to see the good side of ideas and then you preserve them and maybe enhance them, then you have synergy of ideas. Alright? And therefore, better innovation and invention. Ano pa? May pang-apat pa. Ano yung pang-apat? You get to know
that kings, generals, and priests, kings, generals, and priests can actually be wrong. Noong unang panahon, sa ibang bansa, basta ikaw hari, lagi kang tama. Basta ikaw general, lagi kang tama. Basta ikaw pare, lagi kang tama. But not in Greece. In Greece, uso debate eh. And lumalabas sa debate, miski pala presidente, nagmumukhang tanga. Miski pala spokesman ka ng Malacanang, nagmumukha kang tanga, kagaya ni Harry Roque. Yan. Miski ka general, na lumalabas yung katangahan mo, lalo na pag gusto mo maglalagay ng barrier doon sa motorsiklo. Yan. Yun isang malaking advantage ng mga Greeks. Alright? Yan. Ano ngayon nangyari? Balik tayo kay Thales. Si Thales nga ay nandito. Alright? Intersection ng Old World at New World. Natuto ng mathematics at calendar making. May problema. Bakit? Kasi yung natutunan niya, sinasabi ng mga Persians, sabi ng mga Persians, yan ay only for the chosen people, ha? Yan ay wag niyong basta ikakalat. Naku, malaking problema. Bakit? Hindi lang sa mahilig kayo sa debate, hindi lang sa mahilig kayo sa reasoning, hindi lang sa may synergy yung mga ideas ninyo, hindi lang sa alam nyo nagkakamali yung mga hari, ang mga general, mga pare, may panlima pa. Pag may demokrasya, mahilig kayo sa sharing. Bakit? Kasi pag may demokrasya, may eleksyon. Pag may eleksyon, gusto mong maboto ka. Gusto mong maboto ka, mag-share ka. Kung mayaman ka, mag-share ka ng pera mo. Parang si Manny Pacquiao. Ayan, senador ngayon. Alright, noong unang panahon, yung mayaman, nag-share sila. They share their wealth, so they build public houses. Public bath houses, paliguan. Kasi mahirap ang hindi naliligo. And then, they build public swimming pools. And then, yung mayayaman talaga, they build for the public, for free, bridges na magaganda. And, more often than not, nagpapagawa sila ng mga fountains. Fountains na nagagamit ng lahat ng households na kuhanan ng tubig para sa bahay. Yan. Alright, so far so good. Tingin nga ng comments, okay lang. Okay, so far so good. So, mahilig sa sharing. Pag ikaw ay walang pera, ay wala ka i-share. Hindi naman. Pag ikaw walang pera, ang i-share mo yung iyong dunong. Kung mahusay kang gumawa ng trap para sa mga ibon o mga isda, i-share mo, sikat ka. Kung magaling kang maggitara at gumawa ng mga kanta, turuan mo ang ibang tao, ibang mga grupo ng pagkanta at paggitara, sikat ka. You share your knowledge. At yan ang nangyari kay Thales. Ano nangyari kay Thales? Gusto niya, i-share niya yung mga natutunan niya. Kakaiba ang mental model, kakaiba ang tingin sa mundo noong mga Persians kay Thales. Kasi si Thales ay may ibang eksperyensya salamat sa demokrasya. Pinagpipilitan siguro ng mga Persians, pero kung ako si Thales, sasabihin ko ganito Kasi nga, mahilig sa debate. Sasabihin na lang, paano naman lintris na yan ako ay conqueror ninyo. Kayo ang aking kinonquer. Ang Diyos ninyo, yung Diyos ninyo, sila ang nagbigay ng mathematics at saka calendar. Bibigyan ako ng Diyos nyo ng gift. Gift. Bakit? Dahil kayo na-conquer ko, parang ang labo naman yan, di ba? Sabi nga ni Thales at saka ng mga ibang sanay sa demokrasya, okay lang, lahat naman nagkakamali. So, nagkakamali siguro itong mga pari na ito, di na bali, ako nang bahala. So, bottom line si Thales, senior niya yung natutunan niya. Senior niya ang natutunan niya at maraming sumunod sa kanya. So, Thales and his friends
came to invent philosophy. Paano nangyari? Eto si Thales, nag-share. Alright? Nag-share siya with his friends. Alright? Or his students. And dahil nag-share siya, nagkaroon ng discourse. Pag may discourse, may usapan, may chat group. Alright? Discourse, may usapan, may chat group, may Facebook group. Dahil may discourse, kung ano-anong pinag-uusapan nila about mathematics. Halimbawa, dahil may discourse, lumabas, merong something unique sa kanilang ginagawa. Bakit? Yung mathematics pala at saka calendar ay tools for predicting. So, maganda. From the point of view naman ng mga pare siguro ng Persia, no-brainer. Matagal na namin alam yan. Tatawa-tawa lang siguro. So, tools for prediction. Oo nga, alam na namin yan. Tools for prediction yan. May dagdag. Kasi dahil nga may diskurso, nakita nila, itong tools for prediction na ito ay natutunan nila because of their capacity to reason. Hindi naman sila mga sugo ng Diyos Dahil alam nila, nagkakamali sila. Mga hari nga, nagkakamali. So, sabi nila, itong tools for prediction ay dahil may capacity tayo to reason, naintindihan natin. Yung mga Persians, hindi nila naisip yun Kasi ang kanilang pananaw ay gift from the gods and the deities, yung mathematics and calendar making. And dito, ibang tingin So, sabi nila, meron palang tools that you know out of reasoning with which you can predict. Therefore, predict on the basis of your reasoning, on the basis of your own reasoning. Alright? Remember, pinaliwanag ko sa inyo, kung natatandaan ninyo, ang pag-iisip ng ancient men, iba sa pag-iisip natin. Alright? Now, balik ulit tayo sa usapan. So, Thales and friends came to conclude, meron palang tools na ganun. Sabi nila, bakit hindi tayo maghanap ng other tools like those? Other tools. Nung naghanap sila ng other tools, yan na ang panahon na naimbento ang philosophy. Alright? And nakaipon sila ng napakaraming tools with which they can predict and therefore explain on the basis of their capacity to reason. Nabanggit ko na nga, dahil nga yan ang kanilang hinahanap, na-invento nilang biology, they gave it a name. Na-invento nilang ang logic, they gave it a name. Na-invento nilang geometry, they gave it a name. Physics, they gave it a name. Ngayon, pinaka-aralan natin lahat. All of that put together from the point of view of Thales and friends, yan na nga yung philosophy. Alright? So that's how it came to be invented, yung philosophy. Yan. Hindi ko na naikwento yung last meeting. Dapat last meeting ko kinwento kaso masyado nga ako madaldal. Ayan. So, Thales and friends invents philosophy. Hindi natapos dyan. So, they invent philosophy. May problema. Bakit? Kasi ito si Thales and friends, ang pagpipilosophy only pag meron silang leisure hours. Sila mga mayayamang tao, mga may kaya. Pag may leisure hours, then they do philosophy as an activity. Parang yung iba sa inyo, pagka may konting pera at may leisure hours, nandun kayong nakatambay sa Star Bukol. And then kung ano-ano mga pinag-uusapan ninyo. Alright? Kaso, may isang individual, estudyante ng estudyante ni Thales. Ito si Thales, may estudyante, ang pangalan si Anaximander. Itong si Anaximander, may estudyante, ang pangalan si Pythagoras. Yan. Itong si Anaximander, may estudyante si Pythagoras.
Si Pythagoras, ibang klase. Bakit? Kasi unang-una, si Pythagoras, LGBTQ. LGBT. Alright? Sensitive. Mahilig sa poetry. Mahilig sa music. Excellent lyric poet. Ito si Pythagoras. Ano ang problema? Kasi ito si Pythagoras, gusto niya to spend his entire life doing philosophy. Hindi kagaya ni Thales and Company, hobby. Hobby lang sa kanila ang philosophy. Yan. Alright. Ito nga si Thales. Ito itsura ni Pythagoras. Wala tayong masabi ni Pythagoras. May ipakita. Si Thales kasi, dahil sikat na sikat niya sa buong Europe, ang dami niyang mga rebulto. Kaya hanggang ngayon, madaling makilala kung sino siya. Si Pythagoras, sikat na sikat din, kaya lang secretive. Highly secretive. Bakit? Saka ako na ikwento. Si Pythagoras ay parang yung kapatid niyo, si Rizal, si General Pasiano Mercado. Very secretive. Alright? Now, anong nangyari? Sabi ni Pythagoras, I'm going to spend my entire life doing philosophy, and guess what? It does not have a name. Sabi ni Pythagoras, putang na, I'm spending my entire life on something and I don't even have a name for it. And so, yung activity ni Natales and friends, binigyan niya ng pangalan and he came out with this name, Philosophia. Philosophia or philosophy. Coming from the words, philos, meaning to say, love of something. Alright, philos in Greek indicates love of something or deep interest in something. And the second part comes from sophos, the singular form, or Sophia. Alright, sophos or Sophia. Ang ibig sabihin niyan, wisdom or knowledge. Meaning to say, wisdom. Yan. Love of wisdom. Yan ang literally classic definition of philosophy. Classic definition of philosophy, sinong nagbigay sa atin? Si Pythagoras. Classic definition. Alright? Now, hindi lang natapos dyan, ha? Meron pang idinagdag si Pythagoras. You see, si Pythagoras kasi sensitive, mahilig sa poetry, mahilig sa music, and lyric poet himself. And so, anong ginawa niya? Naglalaro ng instrumento. Alright. So, eto, lyre. Mga halimbawa ng mga lyre. Si Pythagoras ay marunong gumamit ng lyre. Now, meron siyang nadiskubre. If you pluck only one string of a lyre, isa lang, you get one tonal value. You get to pluck another string of the lyre with another length of the string, you get a different tonal value. And another with another length, a different tonal value, and so on and so forth. Now, what is interesting is, given the observation of Pythagoras, ay ito. When you pluck several strings, like 3 strings together, or 4 strings together, or 5 strings together, you get a tonal value that can never be repeated, can never be reproduced using any single string of any length. Kahit anong haba, kahit anong taba ng string, kahit anong gawin mo, hindi mapoproduce yung sound
by plucking several strings together with only one string. Binigyan ng pangalan yan, hanggang ngayon ginagamit natin, ang tawag dyan, chord. Chord. C-H-O-R-D. So, tanong, what about the chord? All right? Well, when you pluck a chord or a combination of strings, you can get sweet sound. All right? But sometimes the sound is not sweet. Sometimes the sound is discordant. They make your hair on the back of your neck stand up. So, tanong, bakit? Alright? Tanong, bakit? Bakit yung chords, pag minsan, they sound sweet? Yung lyre and similar instruments, maraming tao sa mundo may ganyan. But it is only uniquely Pythagoras who came to ask these kinds of questions. Thanks to the Greek tradition of philosophy. Ngayon, sabi ni Pythagoras, ganito. Pag meron kang chord, alright, and several strings plucked together, maybe 3 strings, sinasabi mo, maganda ang sound, you like it, alright, sweet, kasi meron niyang harmony. Alright, meron niyang harmony. Today, we use the word coherence rather than harmony. Merong coherence. Pero originally, ang focus of attention, harmony. Alright? Harmony, coherence. Sino nagbigay niyan? Nagtawag ng pansin si Pythagoras. Sabi ni Pythagoras, this is an indication, kaya sweet, kasi among the strings plucked, there is harmony or there is coherence. Yan. And when there is no harmony, where there is no coherence, then you do not get the sweet sound. Now, the question is, what determines the harmony? How does it happen? All right. Next question is, does it apply to the entire world? All right. Itong how, hindi agad nasagot. Itong does it happen to the entire world? Is the whole universe governed by harmony? And sabi ni Pythagoras, you look at the skies, the indication is there is harmony among the stars. They move together around the northern star. Sabi niya, if you look at numbers, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, whatsoever, sabi niya, if you look at numbers, you will discover harmony. So, he says, perhaps in the whole universe, there is really harmony. And if that is the case, then this is the point. You see, etong sina Thales, and therefore si Anaximander, and therefore si Pythagoras, naniniwala na ang ating minds, they contain, sabi nga ni Pythagoras, wisdom. And wisdom is composed of components. The component, one thought, the sun is risen from the east. The component, another thought, the sun is risen from the east. Another component, another thought, the sun is risen from the east. And you put them together, you come up with a rule. What's the rule? Whenever the sun rises, it rises from the east. And then this means, if tomorrow the sun will rise, it will rise from the east. If that is correct, then you can say, well, there seems to be a pattern in the way we think, and if that is correct, then that means we can predict the future, and if that is correct, that means we will know when we can harvest and we cannot harvest, and by the time you know it, what are we saying? You get to realize, as you reason, there are many components like a machine, if you like a model, a machine, in your head, in your mind, all right, where there must be some kind of harmony. At ang sinasabi ni Pythagoras and everybody else after him, yan ang gusto nating malaman sa philosophy.
when you do philosophy, you want to find out what are the rules that govern the harmony among our thoughts in our minds. Because we can surmise even now that the thoughts in our minds are harmonious. That's the reason why we are able to predict so many things that happen. You know, if you do this, you become a doctor. If you do this, you become an engineer. If you do this, you become a lawyer. We're able to see the future in some way and therefore have control over our destinies. Pero sabi ni Pythagoras, ang dami-dami niyan eh. So dahil sa dami-dami na yan, it will take an entire lifetime to see how they all connect to one another under some harmony. So hindi lang sa inimbento ni Pythagoras yung word philosophy, sinabi rin niya na dapat hanapin natin yung dahilan at pamamaraan kung paano nagkakaroon ng harmony ang ating mga isipan. Ayan. So magmula nung panahon ng ancient Greece, salamat kay Pythagoras, tayo ay mga addict sa harmony or coherence. Yan. Yan ang central concept ng logic as you will find out later. Pero later na. So, that is what is all about classic definition of philosophy. Now, what about the modern definition of philosophy? What about contemporary life? Alright, yan naman ang ating pupuntahan ngayon. So far, so good. Wala ba kayong tanong? Okay lang? Wala ba kayong comments din eh? Tingnan nyo natin. Wala naman. Naku, baka tulog. Dito kayo mag-comment ha. Dito sa may this is our link. O kaya, hindi, pwede na rin doon sa YouTube. Comments here. Or doon sa YouTube if you like. Okay. So far, so good. You can hear me, alright? Very good. Punta tayo sa modern definition. Okay, sandali lang ha. Modern definition. Okay, ay. Okay. Ganito. Yung modern life, nagsimula yan nung na-invent on science nung 1500s. Ang science, as you will later see, pag-uusapan natin, ay produkto ng pagkaka-invento ng philosophy. Yan. Pero saka na natin pag-usapan yun. Ay importante ito. Beginning the 1500s, nauso nga yung science. And therefore, as we have seen, nauso yung Industrial Revolution and therefore Age of Information Communication Technology. Alright? Beginning 1500s, iba ang ugali natin sa mundo. Sanay na tayo na isipin, ang lahat ng mga bagay sa isipan natin ay atin. Hindi kagaya ng unang panahon, they think of their thoughts as what? Voices of the gods and the deities. Remember, kinuwento ko? Ngayon, you think about thoughts, you think that they are yours. And because they are yours, you can manipulate them and put them in some arrangement and then put music and then you can sell. You can sell your songs, parang si Dua Lipa, and by the time you know it, sikat ka na, parang BTS. Mayaman ka pa. Alright? Ibang mag-isip ang modern people. Alright? Modern life is different. Yung difference ng modern life resulted into a new way of looking at philosophy. Pagka kayo nag-Google, hanapin nyo yung 3 senses of philosophy. Makikita ninyo, may isang philosophy professor dito sa department namin. Pinost niya yung isang papel ni Dr. Armando Bonifacio ng department. It's a very good piece na basahin ninyo, no?
Doon sa three senses of philosophy, sinasabi yung very observable sa paggamit ng mga expressions sa modern times na ang philosophy ay may three meanings sa modern times. Yung unang meaning or unang sense or meaning, ano naman to? Ganyan na natin. Yan. Yung unang sense or meaning ng philosophy as a term ay reflective method, sabi ni Dr. Bonifacio. Reflective method, or if you like, method of reflection. Method of reflection. Alright. Now, ano ibig sabihin yan? Ulitin ko lang. Ganito. Si Herodotus, yung who we today call the father of history, the way we know history as a discipline. Si Herodotus, nung panahon ng ancient Greece, tinanong, ang galing mo, paano mo nasusulat yung kadami-dami mong isinusulat? Ang sagot ni Herodotus ay, kasi nadidinig ko yung voices of the gods and the deities, and so I just write what they say. And I already pointed out, everybody in the ancient times mostly think that way. Nagbago lang ang kanilang pag-iisip nung panahon nga ni Thales at saka ni Pythagoras. Nung panahon ni Thales at Pythagoras, ang attitude was already very different, although sila lang. Ang attitude nila, iniisip nila, ito atin to eh. Pag nagdidebate tayo, atin yung mga pinanggagalingan ng ating mga ginagamit sa debate. Yan. And sabi nga natin, tinitingnan nila bilang mga pilosopo, how those thoughts in our minds connect to one another. Yang ganyang attitude ay isang pamamaraan ng pagre-reflect. Now, saan ang galing yung word reflection? Simple, nanggaling yun saan? Di sa salamin. Well, ganito yung paliwanag. Alright? Supposing you're out somewhere in your backyard and you see a tree, alright? That's in your backyard. And then, beyond the horizon, you see the mountains. And then, right before the mountains, you see your rice fields. Na-imagine nyo ba? And then you see the birds and the bees and your pet kalabaw somewhere in your backyard, somewhere there. All right, given your pet kalabaw. All right. What happens is, as you get to see these things in your world, you have these thoughts about them. You have your thought about your tree, and so there is your representation of your tree in your mind. You have your thought about your pet kalabaw also in your mind. All right? So what's the point? Well, your mind is a reflection, like a reflection on a mirror. Your mind is like a mirror reflecting what you see of your world. All right? As you pay attention to what is in your mind representing your world, ang tawag dyan ay introspection. Introspection. All right? But another way of calling introspection is reflection. Ayan. So you have a problem, you reflect upon what is in your mind. All right? You do introspection. All right? Now, when you use the term philosophy in the modern sense, sometimes you mean this kind of very specific way of looking at your thoughts in your mind. That you see your thoughts are in fact what? Your thoughts are in fact bits and pieces. That your thoughts in fact are bits and pieces of items in your mind, like parts of a machine that you connect to one another. And that's very specific, very original to philosophy. All right?
You think of your mind like a machine. Mga pilosopo, ganyan ang hilig. So, you use the term philosophy to mean of this kind of reflection. That one, you think these things in your minds are yours. The two, these things in your minds are many and they form as a system having some harmony. Yan. Yung binanggit ni Pythagoras na binanggit ni Pythagoras na dapat may harmony, implication that we are actually saying merong system. Alright? So, as you reflect on your system of things in your mind, or what you call concepts, or what you call thoughts, that is a very specific way of doing your reflection. Some people, when they reflect, they don't reflect in the way philosophers do, as you will see. So, that's the first modern sense of philosophy as a term. Philosophy as a term is used to what? It's used to identify or refer to what is called a very specific, very unique reflective method or method of reflection known to philosophers. The second meaning or sense of the term philosophy in the modern sense is this: intellectual presupposition. All right, intellectual presupposition. Now, punta tayo din eh. Kita nyo yan? All right, everybody can see this? Ano yan? Well, that's an excerpt from the book Elements written by another Greek, Euclid. Something that you're required to study in geometry. So, in-invent on geometry. Nung in-invent on geometry, alam natin kung ano yung geometry ha. Paalala ko lang, baka nakalimutan nyo. Sa geometry, anong sinasabi? Sa geometry, anong sinasabi? Merong 5 rules. 1, 2, 3, 4, 5. Yung 5 rules na yan, ang tawag natin dyan, axioms. Out of these rules, we derive other rules. Out of these rules, we derive other rules. Out of these rules, we derive other rules. By the time you know it, you have an entire system of rules all founded on the axioms. Alright? Yan ang style natin ng pag-aaral ng geometry, if you still remember. Now, yung mga axioms, pay attention. Bakit? Yung mga axioms, ganito ang dating. Yan. 1, 2, tingin din ha. Tingin. Axiom 1, axiom 2, axiom 3, axiom 4, axiom 5. Or postulate 1, postulate 2, postulate 3, postulate 4, postulate 5. Let's just say they are all rules. Nung isinulat ni Euclid dyan, yung kanyang contemporaries, kagaya nung later si Ptolemy, sabi niya, parang may mali dun sa axioms mo. Bakit? Yung iyong axioms, 5, ay parang basketball team, parang team ng Celtics. Yung basketball team mo, however, may problema. Bakit? Yung team member 1, 2, 3, 4, lahat sila maliliit, maeeksi. Can you see that? All these rules are 1 to 4 simple rules. Maiksi. Pero pagdating mo dun sa rule number 5, ang pagkahaba-haba ng tinamaan ng lintres o ang haba. Para kang may basketball team, yung 4 ay members ng 7 dwarfs. Pagkatapos yung panlima mong player ay si Yao Ming. Naku, naloko na. Kahirap maglaro niyan. Alright? So, throughout the centuries, yan ay tinatanong lagi. Anong kinalaman yan sa usapan natin? Wala lang, gusto ko lang magkwento. Okay. Anong kinalaman yan sa usapan natin? Remember, tinanong ko kayo, do parallel lines intersect? So, imagine nyo, may isang line din ayan.
Line, okay? Hindi segment, line. May isang line din eh. Ayan, line. Hindi yan segment. Tapos may intersecting, mayroong babisect na line din eh. Ang alam natin, at ito ang paliwanag nga nung postulate number 5, pag meron kang ganitong kombinasyon, kaya mahaba ang paliwanag eh, kasi ganyan yung kombinasyon eh. Tapos dito ay merong perpendicularity, perpendicular yan, right angle, at dito ay may perpendicularity, by definition, sabi ni Euclid, these lines will never intersect. They are called parallel lines. Alright? Yan ang paliwanag. Anong epekto? Well, maraming epekto. Itong si Isaac Newton ay alam na natin, sumikat kasi inimbento niya yung mechanistic physics. At dahil dyan, malaking tulong yan sa Industrial Revolution. Ito si Newton, ang pinaniniwalaan si Euclid. Yung kanyang mga isinusulat, lahat founded on Euclidean geometry na nagsasabi nito. Nagka-problema noong 19th century. Bakit? Noong 1800s, ay may isang gumawa ng experiment. Ito yung experiment. Kumuha siya ng flask, bote, made of glass. Tinanggalan niya ng laman, so nagkaroon dito ng vacuum. Alright? Nilagyan siyempre ng stopper. Alright? Nilagyan ng stopper, tapos nagkaroon dito ng vacuum. Now, nagsindi ng kandila. Nung nagsindi ng kandila, nagulat sila. Bakit? Kasi yung light could travel through a vacuum. Big question mark. How can something travel through nothing? Ang sinasabi ni Isaac Newton, transfer of energy requires some medium. How can travel be possible through a vacuum? Paano nangyari yun? Hindi natapos dyan. Noong 19th century, naimbento yung dynamo. Nakagawa sila ng dynamo, nakakapag-produce ng electricity, naglawa na eksperimento. Gumawa ng vacuum tube. Doon sa vacuum tube, pinatakbo yung kuryente. At nakita nila, through a vacuum, electricity can travel. Palso na naman to. Hindi maipaliwanag ng Newtonian physics, how can light travel through nothing? How can electricity travel through nothing? Hindi masagot-sagot yan until dumating si Einstein. Alright? Si Einstein ay nagsabi na kaya may problema si Newton kasi yung concept niya ng space ay founded on Euclidean geometry. Si Einstein, inspired siguro, ito yung aking claim, pero pagdidibatihin pa yan eh. Ni Poincaré, na una nagsabi. Sabi ni Poincaré, baka ang kailangan natin sa physics, baguhin natin yung ating paniwala kay Euclid. Kasi sabi ni Poincaré, merong ibang pamamaraan at na paggawa ng geometry. Ang tawag dyan, non-Euclidean geometry. Yung non-Euclidean geometry ay halimbawa, yung ginawa ni Lobachevsky. Ay mali, naloko na. Ginawa ni Lobachevsky. But anyway, cut the story short. Balik natin. May mga ibang gumawa ng geometry, non-Euclidean ang tawag natin. Alright? Now, ang sinasabi ng non-Euclidean geometry, ganito. Alright? Yung physics, binabanggit na ang mundo, ang universe, nagsimula sa singularity. Yung isang bagay, kung ano man yung unang panahon,
ay nagkaroon ng Big Bang. Yung event na yan, nag-cause ng expansion ng universe in all direction. Yan. At yung expansion na yan ay nagkaroon na tayo ng experimental proof na bigyan na nga ng Nobel Prize yung nagpatunay niyan. Ano? Pero saka na natin pag-usapan. So, the universe is expanding. Across time, from T's of 0 to T's of n, we can observe that the universe is forever expanding. Eh, anong ibig sabihin yan? I-presume natin na ikaw magdodraw ng line. So you now draw a line, a straight line. Problem, because anytime you draw a straight line, it will take time to draw that line. No matter how short the line you're going to draw, it will take time to draw. Alright? It will take time to draw. Dahil tumakbo ang time, as you draw the line, you will have a problem because by the time you begin and then you finish drawing your line, by the time from the beginning up to the end that you have drawn your line, the universe has already expanded and therefore the line has already curved. In an ever-expanding universe, all lines will be curved. Because every time you draw a line, the line will curve because the universe has expanded. Alright? Ever-curving lines. Yan. Sa ganitong mundo, when you draw a line, it will be curved. Alright? And you draw a parallel line, it will curve also. And because they curve, then inevitably, they intersect. Alright? In an ever-expanding universe, parallel lines intersect. In fact, in this kind of universe, any triangle that you draw, the sum of the angles of the triangle will always be more than 180 degrees. It's not like Euclidean geometry, the sum of the angles of any given triangle will always be equal to 180 degrees. And that's where you have what? Differences in intellectual presuppositions. That's the catch. All right? What is the catch? All right, what's the catch? Well, this is what we've said earlier. Sometimes you use the term philosophy to mean intellectual presupposition. Why intellectual? Eh, hindi mo naman siya nahahawakan, hindi mo siya pwedeng tikman, hindi mo siya pwedeng, anong gagawin nyo? Ay, ito ang line, parallel lines, dalawa. Pisil-pisilin mo, amoy-amoyin mo, tikman mo, di ba? Parallel lines yan. Hindi naman pwedeng ganun yun eh. Parallel lines are matters of mental rumination. So, intellectual. Presupposition, kasi hindi tayo nakakasigurado. Bakit? Kasi pag ang ginamit mo ay, ano? Ay, mali. Mali bagal eh. Pag ang ginamit mo ay Newtonian physics, founded on Euclidean geometry, then what happens? You can explain many things that even Einsteinian physics cannot explain. Very good. But also there are many things like the behavior of light and the behavior of electricity you cannot explain. Pag ang ginamit mo ay Einsteinian physics, maliwanag na maliwanag. May mga bagay na maipapaliwanag kagaya ng behavior ng light, behavior ng magnetism, behavior ng electricity. Pero may mga bagay na lamang pa rin ang Newtonian physics.
So, sa pagkakataon na ito, hindi natin masasabi sino ba talagang absolutely tama, si Einstein o si Newton. In fact, alright, ito nga ang pinag-awayan natin, ano? Ano yung pinag-aawayan natin? Parallel lines. Ito nga si Einstein. Sumunod na henerasyon kay Einstein, si Niels Bohr. Si Niels Bohr, ibang klase. Si Niels Bohr may inimbento, ang tawag quantum physics. Yung quantum physics, ayaw tanggapin ni Einstein. So, itong dalawa na to, hindi magkasundo. Magkaiba sila ng mental model. Ito rin, hindi rin ito magkasundo. Although hindi sila nagkasabay, but magkaiba sila ng mental model. So, we all identify them by their philosophies. Magkakaiba sila ng philosophy of science. Pero yung identification natin is in terms of their intellectual presupposition. In the case of Einstein, naniniwala siya parallel lines may intersect. In the case of Newton, naniniwala siya parallel lines do not intersect. And that's the second point. The third point is this. Pwede naman magkapareho kayo ng reflective method, pwede magkapareho kayo ng intellectual presupposition. Pero magkaiba pa rin kayo ng philosophy. Halimbawa, yung mga Muslim, yung mga Kristiyano, yung mga Hudyo, pare-pareho ng intellectual presupposition. Pero hindi natin sasabihin, pare-pareho sila ng philosophy. Sometimes you use the term philosophy to mean the entire belief system. Mahirap ipaliwanag in terms of intellectual presupposition alone yung sinasabi na philosophy ng mga Kristiyano in comparison sa philosophy ng mga Hudyo. You cannot just identify the intellectual presupposition. You have to look into the entire belief system itself. Alright? So that's the third use of the term philosophy. You use it not to point out a reflective method, not to point out an intellectual presupposition, but to point out a belief system. And sinabi na nga natin kanina, magmula nung panahon ni Pythagoras, at uulitin ko lang, sinabi na natin kanina, magmula nung panahon ni Pythagoras, addict na ang mga pilosopo, saan? Sa coherence. Saan? Sa harmony. And the assumption is, each and every thought in our mind somehow is connected to one another. In other words, may connections, literally. And yung connections na yan ang pag-aaralan natin in detail sa logic. Yung connections na yan, literally means may rules governing the connections. That's why we call them, in other words, these collections, systems. Alright? Noong unang panahon, yung concept ng system, hindi masyadong sikat. Ang nakakaintindi lang ay yung mga katulad ng mga genius na sino? Si Pythagoras. Genius na sino? Si Euclid. Genius na sino? Si Ptolemy. At kung sino-sino pa. Pero individuals lang. Pero ngayon, sikat ang concept ng systems. Bakit? Kasi age of information, communication, technology. Hindi po ba? Kaya yan, ginagamit ngayon ang term philosophy to mean the belief system. In fact, may ipapakita ko sa inyo. Ito, dito tayo nagsasummarize. Ano yan? Alright, everybody, look at that. Sandali Ito, tingnan ninyo. Patapos na tayo. Ito, tingnan ninyo. Anong tawag dyan? Alright? Anong tawag dyan? What do you think? Alright, ulitin natin. Ulitin natin kasi hindi ko nailagay yung sound Share audio. Yan. Anong tawag dyan? Anyone? Tingnan ko nga sa comments. Comment nga kayo. Anong tawag dyan? Wala mag-comment. Hindi nyo ako nadinig. Bale, ako na lang. Okay. Ang tawag dyan, circuit board. Circuit board. Alright? Yan ang tawag dyan. Itong circuit board,
itong circuit board ay ano, kita nyo puro connection. Daming connection, no? Connection. Doon sa microchip, there are millions of connections like this. Millions. In a space as small as your thumbnail, you contain millions of that. Alright? And they are actually about connections of the components of your system, your computer, modeled after the components of our thoughts in our minds, in our brains. Kaya nga meron tayong tinatawag na neural networks. Alright, dyan tayo papunta. Magmula kay Pythagoras, ang ating takbo ay sa understanding of neural networking and artificial intelligence, understanding of how the brain works and what humans really are. All right? So there you have it. There are two general theories of the term philosophy. One is the classic definition of philosophy, two general definitions of philosophy. One is the classic definition, love of wisdom, you already know. All right, and the other is what? Modern definition, which gives you actually three senses or meanings for philosophy. Reflective method, intellectual presupposition, and belief system. Last na po. Last na. Yung sinasabi natin, one, yung reflective method, two, yung intellectual presupposition, and three, yung belief system, actually, they're all related to one another. You cannot think of one without the other. Bakit ganyan ang iyong reflective method? Kasi ganito yung intellectual presupposition mo. Ba't ganyan ang intellectual presupposition mo? Kasi ganito yung belief system mo. Ba't ganyan ang belief system mo? Kasi ganito yung intellectual presupposition mo. They're all related. So yung 1 and 2 and 3, they're all related part of our system of thinking. Alright? They cannot be taken independent of one another. So yung classic definition ay actually very much related pa rin doon sa modern definition. Ayan. Okay, so naubos na yung oras natin. Magandang hapon po. Kung may comments kayo, pakihabol na lamang din eh. Maraming salamat sa inyo for keeping me company. Sana naman may natutunan kayo kahit paano ng ating ma-reciprocate. Ang sakripisyo ng ating bayan, binibigyan tayo ng pagkakataon na matuto at magkaroon ng dagdag na dudong. Ako, by the way, natututo ako pagka kayo ay nagko-comment. Pag-usapan natin yan later. Magandang hapon po. Salamat ulit.